professional dapat ang nagda-drive. Grabe, eh. Lahat na ng experience, eh. No? Grabe, lalo na yung kagabi, yung nawala ng ilaw. Saan nawalan ng ilaw? Doon sa pinaradaan natin na, doon sa pinag-stop overan natin. Ay, yung nag-brown out? Yung nag-brown out. Time check, 5:41 AM. Grabe. Pagkatapos daw nito, okay na daw yan, eh. Pero nakita mo, tumatagilid yung ano, si Hallelujah. Pero kung mas safe daw dito kaysa dun sa kabila eh, di ba? Oh, doon nga daw tumaob yung truck. Hindi din daw pati makakadaan doon. Kaya napilitan na silang magpadaan dito. Sino nagsabing hindi makakadaan doon? Si Kapitan? Kasi nga yung truck na biyaheng Oh, Ormoc, bakit pinayagan dumaan doon yung wala nga ibang daw sasakyan? si Cap. Ay hindi pa yon, ibang daan pa yon. Dito sa barangay nila, dalawa daw yung daan, eh. Isang pabundok at saka isang tabing dagat. Eh, tingnan mo yung taas na yan, no? Buti, yung tabing dagat nila, matigas ang lupa, no? Alam na nila. Na din, ah. Ito ang ine-expect ko na rough road, ganito. Pero hindi yung putikan. Kaya pala hindi pwede ng gabi dumaan, ano? Mas maganda pag buhangin, di? No? Hindi. Lambot. Sa ganito? Nararamdaman mo na lumulubog. Kesa sa bato. Mas gusto ko yung bato. Pero flat naman yung buhangin. Kaya nga, buti na lang. Ano kaya grabe, ang dami pa pala talaga nating sasakyan. Kaya pala gusto nila batch per batch, na? Ayun naman yung mga papasok. Madadaan din sila dito. Tagal pa nilang mag-aantay.
may bukal dun. May bukal sila na liguan.